Good morning, everyone. Welcome to my YouTube channel. So today's video, I will be discussing Civil Engineering Correlation Course 1, Introduction and Orientation. So as you can see, today's video is all about orientation and introduction to syllabus, to the course description, kung ano ba yung nakapaloob na topic dito sa mga sa subject natin, no? Kung ano yung mga topic na dadaanan natin. So, yun. So to start with, I will be introducing first myself, no? So I am Engineer Raymond G. Severo, a graduate of Bachelor's of Science in Civil Engineering, batch 2013. So I graduated at Romblon State University, and after I graduated, I take the board exam, and luckily, I passed, no? So on November 2013, and I am currently taking masters in engineering at the IPQC. So completed academic records po tayo. So, natapos ko na siya, yung academic records, pero hindi pa ako nag-graduate kasi nga dun sa thesis ko, master's thesis, hindi ko pa siya natatapos, especially nag-pandemic, lalong nahirapan tayong gawin yun. No? Pero hopefully, sana makagraduate tayo within this year or next year. No? So, yan. So, sabi ko nga, introduction to syllabus. So, i-discuss ko lang ng konti kung ano yung nakapaloob dun sa syllabus natin, dun sa subject natin. Pero I already uploaded the file for the syllabus on the Google Classroom, and also I will send it to the messenger, no, para at least ay mabasa nyo din in person yung nakalagay doon. No? So, just comment downloaded na yung copy ng syllabus kung na-download nyo na or nabasa nyo na. No? Okay, so konting quick preview lang ng mga nakalagay doon sa syllabus natin. So the course description is this course will cover review of all basic courses covered in the civil engineering licensure examinations. So since correlation 1 and correlation 2 tayo, hinati natin yung subject, no? So sa correlation 1, under sa correlation 1 is the mathematics subjects, hydraulics, and geotechnical engineering. Then the correlation 2 is it's all about structural design. Pero yun nga, topic natin is yung subject natin today is the correlation course 1, which is nakapaloob ang mathematics, hydraulics, and geotechnical engineering. So course code natin is CECC 411. So Civil Engineering Correlation Course. Yung 4 dyan is 4th year, yung 1 is first sem, and yung 1 is first correlation. Okay. So, credit units. So, meron tayong 3 units lang yung subject, pero 7 hours yung discussion natin. So, we have here 2 hours lecture, 5 hours tutorial. Actually, yan yung yun yung normal na klase. Pero siyempre, pandemic, wala tayong face-to-face class. Usually, ang mangyayari siguro, ako ang gagawa ng lecture, send ko sa inyo yung soft copy ng mga list ng formulas na para ma-recall ninyo. Then, siguro yung 5 hours dyan is more on exams, tutorials, and siguro bigla ang recitation, no? Para at least ma-identify ko or malaman ko talaga kung prepared kayo or medyo kabisado nyo na yung subjects na yan, no? Okay, so the prerequisite is a candidate for graduation or nakalagay dun sa natin is 4th year standing. Pero usually, kapag magtitake ka ng correlation course 1 is kailangan na-take up mo na lahat ng mathematics subjects ng civil engineering, as well as nakatake ka na ng hydraulics at saka geotechnical engineering 1, no? Okay, so let's continue. So course outcome, at the end of the course, the students will be able to gain thorough understanding of all the basic courses covered in the licensure examination, thereby improving their chances of qualifying as a licensed civil engineer. So, kumbaga yung outcomes natin dito is at the end of this subject, dapat medyo kabisado nyo na yung mga subjects sa mathematics, kumbaga magbigay ng problem solving, kaya nyo nang isolve, no? At saka parang kumbaga kumpiyansa na kayo na
makakapasa sa board exam or kunting review na lang kapag dating ng board exam, no? Kasi nga napasa niyo yung correlation course 1. So yung mathematics subjects, hydraulics and geotechnical engineering is dapat kabisado niyo, no? After niyo maipasa yung subject. Okay, so course requirements in accordance to the IATF and LGU Ordinance and Protocol due to pandemic. The following requirements in the course was considered to be the basis of grading system. So, since pandemic, wala tayong face-to-face class, ito yung ginawa ko na grading system. So, we have here class standing and major examination. So, si class standings covers 60%. So, usually, ano lang yan, short quizzes, which is 30%, and problems and assignments, 30%. Pero yun yung normal setup natin, no? Na kung saan si prof is nakakapag-exam face-to-face, no? Pero syempre, ano natin yan. Pero gagawa natin ng paraan na i-deliver natin ng maayos yung subjects, no? So, let me read the content ng ano, no? So class standing requirements, proof of viewing, receiving, and the pre-recorded videos to check if the students receive and watch the discussion, partaking on the online discussion, questions and queries to clarify the lessons, submissions of assignments and problem sets on time. So, yun po yung under ng class standing requirements natin. So, sa major examinations naman, partaking on the online examinations on the scheduled date and time is a must. So, si major examination natin is 40%. Usually, ano naman siya, scheduled, no? Ni-schedule siya ng college kung kailan yung midterm exam at saka final exam. At yung exam na yun is, cover niya is 40% ng grades ninyo. Doon naman sa class standing, nakalagay naman dyan short quizzes and problems and assignments, which is 30% and 30%. Siguro babaguhin natin yan, no? Kasi syempre ang setup is online class. Siguro lalagyan natin ng points yung nakikinig kayo ng video tutorial, uma-attend kayo ng klase, mga attendance siguro. Pero syempre, open camera tayo kapag nagkaroon tayo ng Google Meet or Zoom meeting. Kasi usually, mga estudyante, mauutak din. Alam naman ng prof yan, mauutak din sila. Magla-login lang sa Zoom meeting, naka-off ang camera, tapos tutulog, gigising na lang para magpa-picture ko sakaling patapos na yung klase, di ba? Pero yun sa akin, for the sake na mag-gain ninyo yung thorough understanding ng subjects na to, I will be requiring the students to have good internet connection and as well as naka-open yung camera kapag nag-discuss, no? Para at least identified ko na naka-attend kayo or uma-attend talaga kayo. So, yun. Siguro pag-isipan ko yung pagdating dun sa mga gradings, dun sa baba, yung sa class standing, no? Pero, i-inform ko na lang kayo through Messenger or Google Class, no? Okay, so ito is already uploaded dun sa page ng Civil Engineering, RSU Civil Engineering. So, ito yung to make sure you sound respectful, polite, and knowledgeable when you post in an online learning environment, please use the following etiquette suggestions. So, basahin niyo na lang po kung ano yung content dyan. Ang madaling, ang gusto lang pong sabihin dyan sa picture, by the way, yung picture po pala ay taken yan sa internet, no? So, baka makapiright tayo. Pero thank you po dun sa gumawa niyan. Hindi ko, actually, hiningi ko lang din yan sa prof ko, no? Na gustuhan ko lang siya. So, credit po sa gumawa niyan. Okay, balik po tayo dun sa discussion natin. So, yun nga, to make you respectful and polite and knowledgeable naman, bago tayo mag-post or bago tayo mag-comment dun sa, or kapag tayo ay nakikipag-usap sa ating prof, is pakisundan po yung mga nakasulat dyan. Usually kasi mga estudyante is magpo-post na, nagkokopyahan, di ba? Or another thing is, kapag sa Messenger, yung mga names ninyo is different from your actual name, no? Naglalagay kayo ng mga nicknames na kung saan ay parang jeje mo naman, na hindi naman kayo kilala ng prof ninyo, ano? Sabihin man na close yung prof, ay syempre for the respect na lang dun sa teachers din, no? So, yun. Kapag tayo ay nagpo-post is syempre kailangan natin pag-isipan muna na minsan kasi mga estudyante post pa na
nagkokopyahan during exam, di ba? Pine-friends nyo kasi sa Facebook yung mga faculty or yung mga teachers ninyo. Tapos, my day kayo na nag-take kayo ng exam, sabay yung mga classmates ninyo. Di ba parang suntok naman sa mga faculty or sa mga teachers yon na kung saan pinaghirapan nilang gawin yung exam at yung intent naman nila is for you to learn. Ang ginagawa ng ibang estudyante is nagkokopyahan kasi since online naman, di ba? Pero hindi naman namin kayo mapipigilan na gawin yon kasi syempre, it's ano yun. Kumbaga ay ang tawag dito is teamwork. Pero syempre, pangit naman na parang pinagmumukha mo pa or kumbaga proud na proud pa kayo sa sarili niyo na kayo ay nagkokopyahan. So, wag nyo nang ima-my day, wag nyo na ding ipopost sa Facebook na kayo ay nag-take ng exam na magkakasama yung mga classmates ninyo. Kasi, syempre, makikita ng prof ninyo. No? So, yun. Tsaka wala namang magandang maidudulot sa inyo yung pag-post ninyo na kayo ay nag-take ng exams ng sabay-sabay or nagbigay kayo ng sagot or nakipagkopyahan kayo or whatever na hindi naman appropriate. No? So, yun. It's just a simple reminders lang na dapat nating sundin bilang isang mga estudyanteng magagaling at respectful sa ating professor. No? So, by the way, ulitin ko lang, or remind ko lang ulit, basahin niyo po yung 15 steps na yan para at least is magmukha kayong knowledgeable at saka respectful sa inyong teacher. Okay. So, let's continue to the content ng syllabus. Ito yung content of the subjects. Ito yung mga pag-aaralan natin dun sa correlation course 1. So we have algebra, analytic and solid geometry, trigonometry, differential calculus, integral calculus, statistics and probability, and engineering economy and accounting, surveying and transportation engineering, geotechnical engineering, and hydraulics. No, for other students, alam ko na kayo ay may mga subjects dyan na ilang take nyo nang kinuha. Pero syempre, mas mahirap yung subject ko ngayon, no? Kasi nga, yung semester, yung isang subject dyan is kinuha nyo sa isang semester. Ngayon, isasaksak natin yung lahat ng siyam na subjects na yan sa isang semester sa inyong subject ngayon, di ba? So, more luckily, more sadly, siguro ang tawag dito, more sadly ang terms, na ito is more on exams tayo, evaluations ng mga natutunan ninyo for the past subjects ninyo. So, wala tayo masyadong discussion dito. Siguro more on giving formulas tayo, tapos exam or ano tayo, no? Pero syempre, may konting review din, tutorial ng solutions kung paano isolve itong mga problems na to. Or tips kung paano or how to make it easy to solve the problems or paano mo ma-encounter yung anxiety, discouragement nyo. Kasi minsan may mga estudyante na kapag nagtitake ng board exam pagkakita ng problem, wala na, kinakabahan na, nagba-blackout lalo. No? Kahit naman nag-review ka ng buong gabi or buong linggo bago yung exam, nagba-blackout ka pa rin. No? So, paano natin yan malalagpasan yung mga ganyang bagay? Siguro yun yung mga advice na lang siguro. Pero yun nga, yan yung content ng topic natin. We have nine topics, pero subjects yan before, na kailangan nating pagdaanan sa subjects na to, no? Sa subject na to pala. Okay, so for the algebra, we will be recalling the set theory, real numbers, algebraic expressions, operations, equations and inequalities, roots and power, linear, quadratic and polynomial functions, factoring, roots and algebraic equations, system of equations, logarithmic and exponential functions, arithmetic and geometric progressions. And also concluded dyan sa algebra is yung mga worded problems. So, dyan po papasok yung halos karamihang napagdaanan natin sa algebra is yung mga worded problems dyan. Tsaka yung mga quadratic equations, no? So, kailangan nyo nang ma-recall yan. Yun yung first topic natin. The second topic will be analytic and solid geometry. So, yun yung mga Cartesian plane coordinate system, functions and the relations function, and their graphs, straight lines, conic section, yung mga parabola, hyperbola, ano pa ba? Parabola, hyperbola, circle, at saka ano pa? Parabola, hyperbola.
ellipse, no? So, yung mga polar coordinates, transformations of coordinates, parametric equations, and including din yung mga polygons under dun sa solid geometry, yung mga area of truncated, area of circle, area of a triangle, area of a rhombus, volume of a truncated prism, or volume of a pyramid, no? So, included po yan sa analytic and solid geometry natin. Okay, under trigonometry, papasok dyan si circular, yung trigonometric function, si sine, cosine, uh, tangent, cosecant, and secant. Si trigonometric identities and equations, solutions of triangles, hyperbolic functions. So, papasok dyan sa under trigonometry yung sila of sine, cosine, which is under ng naka-worded problems na siya. Hindi na siya yung kaganong high school na bibigyan ka lang ng mga sides, tapos hanapin mo yung angle. Hindi na po yung ganon. Naka-worded problems po siya, no? Then, differential calculus. Si differential calculus, siya yung laging napopost sa Facebook na kung saan ay paghihirapang pagdadaanan ng mga estudyante, no? So, under differential calculus is the limit, continuity, derivatives, and differentiation, application of derivatives, and the differential partial derivatives. Yung maxima, minima is included dun sa application. Time rates is also included sa application ng derivatives. So, yan yung under differential calculus. Another paghihirap ulit na napopose is yung integral calculus. Under integral calculus, pagdadaanan natin si theory of integral, integration methods, definite integrals and applications, line and surface integrals, multiple integrals, and applications to the integrals. So, usually, ano lang yan, yung I1 to I25 na integral formulas natin. Tapos, including yung pagkuha ng area, moment of inertia, yung centroid, yung volume na pinapaikot yung area, is included dun sa integral calculus natin. Okay, topic number 6 or subject number 6, probability and statistics, including the engineering, economy, and accounting. So, present value, annuity, perpetuity, pagdadaanan natin dito sa topic na to, topic number 6. Sila interest, simple interest, compounded interest, no? Pagdadaanan natin siya. Kasama din yung probability and statistics dito. Yung rate of return, external rate of return method, no? So, yun. Pagdadaanan natin yan. Then, for the topic number 7, we have surveying and transportation engineering. So, under dyan is the elementary surveying, higher surveying, route surveying, transverse and earthwork operations, at including yung transportation engineering. So, dyan is yung mga ano lang naman yan, DMD, yung double meridian method, yung close traverse, pagdaanan din natin dyan sa kasama din yung parabola, yung compound curves, simple curves, parabolic curves, then including din yung traffic congestions, no, under transportation engineering. So yung pag-compute ng daily time rate ng mga dumadaan sa sasakyan, including yung nung tawag dito, yung kapag may nawalan ka ng brake, yung mga brake distance, including po dyan sa subject na yan or sa topic na yan, no? Pero syempre, usually sa sobrang dami ng topic sa board exam, may mga part doon na hindi naman na-discuss ng prof. So siguro yun yung part na doon ako papasok. I-discuss ko kahit pa paano, or either aaralin ko rin bago ko ma-discuss sa inyo, no? Okay, so under geotechnical engineering, so under nyan is yung properties of soil, classification of soil, pag-identify kung sand, clay, or silty yung ano natin, fluid flows in soil or yung permeability, soil pressure, soil compaction, effective stress in soil, compressibility of soil sheet piles, tersagi, bearing capacity, standard penetration test, and lateral earth pressure. So, under yun ang geotechnical engineering. For the hydraulic system and structures naman, magdadaanan natin yung properties of fluid,
property of fluids, statics, fluid flow concepts and basic equations, dimensions analysis. Basahin nyo na lang po yan. So, in short, ang dadaanan natin dyan is yung properties of fluid, yung pag-compute ng dam, yung pag-compute ng reservoir, channels, at including din yung mga pag-compute ng forces sa surface area, sa surface ng isang object kapag submerged sa tubig, no? As well as yung mga pag-compute ng container, like yung drum, cylindrical drum, or pag-compute ng pagtalsik ng tubig, including po dyan, no? Sa topic na yan. So, reminders sa lahat, siguro from the start na mag-start yung klase, para hindi din kayo mahirapan, try to recall the subjects na, no? Recall nyo na yung mga subjects, formulas, para at least hindi rin kayo mahirapan kung paano mag-compute, no? Tsaka, it's for you naman, no? Na kasi nga, ang objectives naman natin dito is makagain kayo ng knowledge na kung saan maging ready kayo pagdating sa board exam. Although, the board exam is always postponed due to pandemic, pero syempre, ito pandemic naman to, in God's will, mawawala naman to, no? Or magiging normal ulit tayo. Sana nga maging normal ulit tayo. Yung parang tipong nakakapag-chill tayo sa ating mga kakakilala, kaklase, nakakalabas tayo ng maayos nang hindi na nagpe-face mask at nagpe-face shield. Pero I will end na siguro to ng aking presentation, no? I will end my presentation with a simple quote lang. No, honesty does not guarantee success, but it is an honorable and respected way to achieve honestly earned success. No, so kung kumbaga ay sa subject ko kasi alam kong sobrang hirap nito kasi parang yung siyam na subjects na tinake niyo ng ilang semester na at ilang taon yung tinake is ko-compress natin into one semester. So, alam ko na maparamaraan din ang mga estudyante. So, pero syempre, my goal here is for you to understand and to gain knowledge on the topic. Sabihin ko mang stricto ako, pero it's up to you pa rin. Kasi syempre, online, hindi ko naman kayo masisita, hindi ko kayo sisita on face to face or hindi ko kayo mababantayan during exam. Pero syempre, it's kumbaga ang tawag nito parang inaano ko kayo, kumbaga hindi ko matandaan yung term. Siguro kinokonsensya, yun. Yung parang kinokonsensya ko kayo dito na it's for you kung magkokopyahan kayo during exam or dadayain niyo yung prof ninyo. Pero at the end, sino ba ang matatalo dito, no? Or sino din ba ang mahihirapan kapag dating ng board exam? Kasi sa board exam, wala talagang kopyahan doon. Hindi ka makakokopya kasi kapag nahuli ka nagkopya, hindi ka na makakatake ulit ng board exam sa susunod na taon, no? And you will be banned to all board exams or mag-accountancy ka or mag-ano ka ulit para magka-lisensya ka, hindi ka napapayagan ng PRC kasi nga na may record ka or blacklisted ka na may record ka na nangopya ka or nandaya ka. So, yun nga, kumbaga nga, honesty is the best policy, no? So, kapag honest tayo sa sarili natin, maging success man yung yung ginagawa natin or hindi, at the end, ma-identify ka ng tao na, it's a good person na naging honest siya sa pagsagot ng exam. Bumagsak man siya pero hindi siya bumagsak man siya at hindi siya nandaya. Pero yung respect pa rin is nandoon, no? Compared naman na dun sa nakapasa ka pero nandaya ka. So, doon nga sa video ni Ichan ata yun yung lagi ko nakikita sa Facebook na yung estudyante daw is bang proud siya na pumasa pero identified siya ng mga kaklase niya na nandaya siya. Di ba? Parang bang saya mo pero deep inside nandun yung konsensya mo na hindi mo naman talaga totally naipasa yung exam kundi nandaya ka, no? Yun. So, I do hope na yung orientation natin is
na nakuha ninyo ng maayos, no? Pag meron kayong tanong is comment doon na lang sa Messenger or either sa Google Classroom or sa Google Meet kasi mamaya naman magka-class naman tayo eh. Actually, madaling araw ako ginagawa tong video na to. Kasi nga, sobrang ingay, no? Pero maingay pa rin, may mga manok na nagtitikitala ako. Pero yun nga, I do hope na ang objectives ko dito sa subject nito is for you to gain the knowledge that I also learned no, nung ako nag-aaral. At ngayon bilang isang professor or bilang isang teacher na patuloy pa rin na nag-aaral para lang may i-deliver sa inyo yung knowledge na need niyo pagdating ng balang araw. So, I do hope na ma-appreciate yun ng estudyante and alam ko na sana makonsensya kayo na hindi din kayo mandaya, no? Kasi kapag tayo bilang estudyante ka pa lang marunong ka na mandaya, pagdating sa trabaho is easy na lang na gawin ninyo yung pandayang yon, no? Kaya kapag ikaw ay graduate with integrity and it's kumbaga yung respect ng tao is makikita yon hanggang sa ikaw ay nagkaroon ng trabaho, yung responsibility mo bilang ikaw ay ganitong tao, respectable, no? So, dadalhin mo yun hanggang sa ikaw ay mamatay. So, by the way, thank you sa pakikinig or panonood. Doon sa mga ibang nanonood siguro na taga-ibang lugar, pagpasensyahan niyo yung video ko, Tagalog lang talaga ang alam kong Nag-i-English naman ako pero hindi naman yung fluent. Huwag na nating ipilit yung sarili natin na mag-English kung hindi naman tayo ganoon ka-fluent mag-English, no? So, I am Engineer Raymond J. Severo. Yung Facebook, kung gusto niyo akong i-friends. Pero usually, hindi ako add friend or usually hindi ko naman ina-accept kapag hindi ko kilala, no? So, yun, Simon Severo or Sir Seb, hanapin niyo lang sa Facebook kung gusto niyo i-follow. Or may Instagram din ako, Monsevero, pero usually hindi naman ako nagpo-post ng picture, no? Nag-scroll lang tayo. Then, may YouTube channel po ako, hanapin niyo lang Sir Seb, no? Na lang din, subscribe at paki-click yung notification kung sakali. Malay niyo kumita tayo, di ba? So, credits dun sa i-credit ko lang din yung pinag-downloadan ko ng PowerPoint presentation, yung theme ng PowerPoint presentation, no? So, dun sa Flaticon and Infographics and Images and Pre-Pick Slides Go, no? Sa Slides Go ko nakuha yung downloaded na themes ng PowerPoint. So, yun. For the next video, I will be presenting the formulas for the algebra and siguro mag-solve tayo ng mga sample problems na para at least ma-recall din kayo, no? So, yun. So, I am Engineer Raymond Severo signing off dito sa aking video presentation for the orientation and introduction ng subject, no?